Nang marinig naman yon ng mga nilalang, mabilisan naman yung nagsiatras habang patuloy silang pinoprotektahan ng iilang aswang sa mga kamay ni Upal. Ayon kay Emilio, na ang mga uri ng aswang na kanilang nakaharap sa lugar na yon, hindi nagkakalayo ng itsura sa mga nilalang na madalas nilang makasagupa. Wala namang espesyal na abilidad sa mga ito, kung kaya't hindi na nila ito pinaparusahan pa ng husto. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, napansin niyang patuloy na hinahabol ni Upal ang mga aswang sa kabila ng pag-atras nito sa kanilang kinaroroonan. Habang abala ang mga nilalang sa pagharap kay Upal, dali-dali naman niyang pinasok ang tindahan upang kunin ang mga mahalagang gamit na pinakainiingatan ng gabunan. Pagpasok niya sa pamamahay nito, bumungad sa kanya ang napakaraming tuyong isda na kung aalisan mo ng sabulag, masisipat mo itong isang karne ng mga taong hiniwa at pinatuyo. Wala ring buto ang mga ito, kung kaya't labis yung ipinagtaka ni Emilio kung saan dinadala ng mga gabunan ang buto ng kanyang biktima. Habang pumapasok siya sa isang napakadilim na daan ng bahay, marami na siyang naamoy na paiba-ibang baho sa paligid. May baho ng malansang isda, dugo, bulok na karne, at kung ano-ano pa na hindi katanggap-tanggap ng sikmura. Maya-maya pa, bigla namang natigilan si Emilio sa paglalakad nang makarinig siya ng isang mahinang pag-angil sa likod ng pintuang kanyang tinigilan. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na maaaring merong pang-aswang sa loob ng bahay. Pagharap niya sa pinto, bigla naman siyang sinunggaban ng isang aswang ng walang pagdadalawang isip. Sinubukan nitong balutin siya ng makapal nitong mga pakpak, subalit mabilisan niyong naiwaksi ni Emilio sa pamamagitan ng pagsugat sa nilalang gamit ang kanyang kampit. Nang makawala na siya sa pagkakahawak nito, agad naman niyang binunot ang kanyang lagaraw at mabilisan itong tinaga sa balikat. Halos ramdam na ramdam niya noon ang pagbao ng kanyang sandata na siya namang mabilisan niyang binunot. Pagkaalis ng lagaraw sa katawan ng aswang, bigla naman itong kumaripas ng takbo habang patuloy na umaangil at umiiyak. Hinayaan lang naman ito ni Emilio, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, mamamatay na ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang paghalughog sa bahay ng gabunan, doon niya natagpuan ang isang hukay kung saan meron itong lagusan sa ilalim. Dala ng kuryosidad noon ni Emilio, ninais niyang pasukin ito dala-dala ang gaserang nakuha niya sa bahay na yon. Pag-ilaw niya sa ilalim ng hukay, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang halos hindi mabilang na mga kalansay ng tao. Nakatambak lang yon sa ilalim ng lupa habang inuuod at dinadapuan ng kung ano-anong insekto. Sa pagkakatanda ni Emilio, nasa 10 bungo ang kanyang nakita sa lugar na yon. Pinaghihinalaan niya ding marami pa ang mga kalansay sa looban ng lugar, gawa ng nasipat niyang medyo may kalayuan ang pasilyo ng lagusan. Dahil sa kanyang mga nasaksihan, napagpasyahan niyang tabunan na lamang ito upang maging tahimik ang mga bungong nakalagay roon. Hindi na din niya pinagtangka ang sunugin ng tahanan nang sa gayoy walang mga taga roon ang makakaalam. Ilang minuto pa ang lumipas, muling nadapo si Emilio sa isang silid na kung saan maraming langis ang nakasabit sa dingding nito. May mga uling dinoong nakatambak na animoy mga pakain ng gabunan sa kanyang mga alagang sigbin. Dahil sa kanyang mga nasilayan, napagpasyahan niyang halughugin ang bahay sa pagbabakasakaling magagawa niyang makita ang libretang pinakainiingatan ng gabunan. Pagsilip ni Emilio sa ilalim na bahagi ng higaan, doon bumungad sa kanya ang isang maliit na baul na gawa sa kahoy.
Dahan-dahan niya itong hinila papalabas at kasabay nito ang kanyang pagbukas upang tingnan ang nilalaman nito. Maya-maya pa, bumungad sa mga mata ni Emilio ang isang libretang napakaitim na natatabunan ng mga bato at mga ugat ng puno. May mga alupihan ding nakatira sa loob ng baul na siya namang dali-daling nagsipulasan sa oras na hinugot na ni Emilio ang libreta. Habang pinagmamasdan niya ang bagay na yon, napansin niyang merong pagkakaiba ang libreta ng kaliwa sa tangan niya na siya namang unang beses pa lamang niyang nakita. Ilang minuto pa ang lumipas, ninais niyang ibalik ang libreta sa baul nang sa gayoy maiwasan ang kung anumang sumpang daladala nito laban sa mga taong nagbasa ng karunungan ng hindi nagpapaalam. Bagaman nagtataglay ng malakas na bakod at puder si Emilio, hindi siya nagpakakampante sa takot na baka matulad siya sa pagkakamali ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng ginagawang pag-iikot ni Emilio sa lugar, tuluyan na nga niyang naramdaman ang pagbalik ng kanyang kapatid. Nang maramdaman niya itong nasa labas ng bahay ng gabunan, agad naman niya itong sinabihan ng, "Upal, nandito ako sa loob. Pasok." Nang marinig naman ni Upal ang kanyang sinabi, dali-dali din naman itong pumasok ng walang pag-aalinlangan. Paglapit nito sa kanya, agad naman itong ipinagbigay alam ang kasalukuyang kalagayan ng mga aswang na kanilang nakalaban. "Ano, may mga natira pa ba sa labas?" tanong ni Emilio. "Wala na, kuya. Ubus na silang lahat. Ako pa ba? Alam mo namang malinis ako magtrabaho." Sagot naman ng kanyang kapatid. Matapos nilang mag-usap, agad naman nilang tinaniman ng mga pangontra ang bahay upang hindi na muli pang makabalik ang mga nilalang na nanananahan sa lugar na yon. Ang kanilang ginamit noon na pangontra ay ang mga buhay na katagang iniukit sa dahon at isinilid sa isang garapon. Binaon nila yon sa mga lugar na hindi mahuhukay ng kahit na sino nang sa gayoy mas lalong kumapit ang pangontra sa paligid. Nang maisagawa na nila ang bagay na yon, kampante naman silang lumabas at mabilis ang tinahak ang daan papalabas ng baryo. Iniwasan na nilang manatili pa sa lugar sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na maaaring sila ang pagbintangan ng mga taong naninirahan doon. Bagaman napakadilim pa ng paligid, nagpatuloy na ang magkapatid sa kanilang paglalakbay patungong Dinagat. Napagpasyahan nilang dalawa na kapag natapos na sila sa lugar, muli silang maglalakbay patungong Bohol o Leyte para maghasik ng lagim at takot sa mga demonyong namiminsala sa mga ordinaryong tao. Ilang oras pa ang lumipas, nakalayo na nga sila sa baryo kung saan kasalukuyan nilang binabagtas ang isang malapad na patag na merong mga damong hindi gaanong kataasan. Napakalamig ng simoy ng hangin sa lugar na yon, gawa ng hindi pa tuluyang sumisikat ang araw sa kalupaan. "Kuya, kakasya pa kaya tong pagkain natin patungong Dinagat?" tanong ni Upal habang sila'y naglalakad. "Kasya yan, Upal. Huwag kang mag-alala. Tsaka kung sakali mang maubusan tayo, marami namang pwedeng kainin sa paligid. Tandaan mo, ang mga taong kaisa ng kalikasan, hindi pinapabayaan ng kalikasan." Sagot naman ni Emilio. Matapos nilang mag-usap, narating na nga nila ang isang napakahabang sapa na kung saan napakalayo ng kanilang lalanguyin para lamang marating ang kabilang bahagi. Habang pinagmamasdan nila ang lugar, napansin nilang masyado itong mapanganib na suungin nang hindi man lang gumagamit ng balsa o bangka na makakatulong sa pagtawid nila. Dahil sa problemang kinakaharap noon nila Upal, kung kaya't napagpasyahan nilang magpahinga na muna pansamantala upang mapag-isipan ang mga bagay na kanilang gagawin. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin nila ang mga galang saging na tumutubo sa lugar
na siya namang dali-dali nilang pinutol para gawing balsa. Sa lahat kasi ng punong naroroon, tanging ang puno ng saging lamang ang pinakaangkop sa lahat na maaari nilang magamit. Maya-maya pa, nakaputol na nga sila Emilio ng 10 saging na siya namang dali-dali nilang pinagtutuhog ng mga pinatalim nilang kahoy. Nang mapagtanto nilang pwede nang magamit ang balsa, agad naman nila yung pinasan patungong gilid ng ilog para palutangin. Ilang ulit itong sinubukan ni Upal nang sa gayoy masiguro nilang hindi ito lulubog. Matapos ang kanilang pagsisiyasat sa katatagan ng balsa, doon na nila ito sinakyan at sinimulan na nila ang pagtawid sa sapa. Habang binabagtas nila ang kalagitnaan ng lugar, napapansin nila sa ilalim nito na animoy may mga kalansay na nakaunat at nagmamasid sa kanilang paggalaw. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nagbago ang ihip ng hangin dahil sa pagbabago ng kulay ng sapa. Nang masipat nila Emilio ang mga pangyayaring yon, agad naman silang gumawa ng ritual upang kontrahin ang abilidad ng engkantong naninirahan doon. Nag-ihip din sila ng mga buhay na salita sa paligid upang maipagbigay sa mga nilalang na nagmamasid sa kanila na hindi sila mga ordinaryong tao. Ilang minuto pa ang lumipas, napapansin na nga nila Emilio ang dahan-dahang pagbabalik sa normal ng sapa. Hindi na nila ito gaanong pinapansin sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na hindi naman sila nito kayang galawin. Pagdating nila sa ibayong dalampasigan, dahan-dahan naman silang bumaba habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. Bagaman ordinaryo kung titingnan ng lugar, napapansin nila Emiliong may mga kakaibang nilalang ang nagkukubli doon. Nang maisaayos na nila ang lahat ng kanilang mga gamit, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad papasok sa isang makahoy na parte ng lugar. Habang binabagtas nila ang daan, nakalanghap sila ng isang usok na merong napakabangong amoy na bumabalot. Sa pagkakatanda ni Emilio, amoy yon ng karning baboy na niluluto sa sabaw na punong-puno ng mga pampalasa. Dahil sa pangyayaring yon, hindi nila maiwasang magtaka sa kadahilanang wala naman silang nakikitang bahay sa lugar noong mga panahong nasa laot pa sila. Kung totoo nga ang kanilang hinala noon, maaaring may pamilya ng aswang na nanananahan sa paligid. Maya-maya pa, napagpasyahan nilang dalawa na sundan ng bakas ng usok upang makita ang mismong pinanggagalingan nito. Habang binabagtas nila ang daan, ramdam na ramdam nilang mas lalong bumabango ang amoy sa hangin, indikasyon na malapit na sila sa pinanggagalingan nito. Pagdating nila sa kawayanan, doon bumungad sa kanila ang isang kubo na kung saan merong napakalaking kawang pinaglulutuan ng isang lalaki. Habang pinapaikot-ikot nito ang isang malaking kutsarang gawa sa kahoy, napansin nila Emilio ang kamay ng isang taong nakababad sa kawa. Dahil sa kanilang mga nakita, nakumpirma nilang isang aswang ang mga taong nanananahan sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, sinigurado muna nilang makikita nila ang sapat na bilang ng mga ito bago nila ito lusubin. Maya-maya pa, bigla namang lumabas ang isang binatang nasa loob ng bahay at dali-daling tinungo ang kinaroroonan ng kanyang ama. Nakita nila Emiliong may pinag-uusapan ang mga ito habang paulit-ulit na tinuturo ang lugar na kanilang pinagkukublian. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang dalawa kundi ang gumapang papalayo nang sa gayoy hindi sila nito makita. Ikinubli din nila ng husto ang kanilang presensya at pang-amoy upang hindi ito magamit ng mga aswang para sila'y matuntun. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin silang gumagapang papaikot ng tahanan.
Marahan ang kanilang ginagawang paggalaw noon upang walang makarinig sa kanilang mga nagagawang kaluskos sa paligid. Pansamantala din muna nilang itinago ang kanilang mga gamit para naman kahit papaano'y magawa nilang makagalaw ng husto sa lugar. Nang masipat nilang naglalakad na ang binata papalapit sa dati nilang pinagkublian, napagpasyahan nila Emilio na dahan-dahan ang sumugod sa kubo. Inihanda na nila noon ang kanilang mga lagaraw para sa biglaang pag-ataking kanilang gagawin. Nang makahanap na sila ng isang perpektong pagkakataon, mabilisan naman nilang sinugod ang lalaking nagluluto sa kawa na siya namang agarang nakatunog sa kanilang ginagawa. Nang maramdaman itong malapit na sila Emilio, dali-dali naman itong kumaripas ng takbo papasok sa kanilang tahanan. Ang binatang naghahanap din sa kanila noon sa lugar, mabilisan silang sinunggaban na siya namang buong lakas na ibinalibag ni Upal sa lupa. Nang akmang tatayo pa ito, bigla niya itong inapakan ng napakalakas at kasabay nito ang pagwika ni Upal ng, "Hawak namin ang anak mo! Lumabas ka na dyan!" Matapos nitong makapagsalita, ninais nilang maghintay ng ilang segundo para sa mga susunod na gagawin ng lalaki na pumasok sa bahay. Subalit, lumipas na ang ilang minuto, bigo pa rin silang makakuha ng kahit na anong kasagutan na nanggagaling dito. Nang mapagtanto ni Emilio na hindi nalalabas ang lalaking yon, walang pag-aalinlangan niyang itinarak ang kanyang lagaraw sa balikat ng binata habang nagsasabi ng, "Isang minuto na lang. Kapag hindi ka pa lumabas dyan, tatapusin namin ang buhay ng anak mo na parang isang hayop." Matapos nitong makapagsalita, bigla naman nilang narinig ang paglangit-ngit ng pintuan ng bahay, indikasyong binubuksan na ng lalaki ang pintuan ng kanyang kubo. Pagsilay doon nila Emilio, bigla namang nanlaki ang kanilang mga mata nang masipat nila ang lalaking hindi pangkaraniwan ang taas sa iba nitong mga kalahi. Napupuno din ito ng balahibo sa kanyang buong katawan na halos maihahalin tulad muna sa isang unggoy kung pagmamasdan. May mga matatalas din itong mga ngipin at meron itong nanlilisik na mga mata. Mahahaba din ang mga malabakal nitong kuko na siya namang labis na ikinabahala ng dalawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila napagtantong maaaring ang lalaking yon ay kabilang sa mga lahi ng aswang na merong dugo ng mga amumongo. Kilala ang mga nilalang na yon bilang mababangis at brutal kung pumatay sa mga taong kanilang nagiging biktima. Sabi-sabi rin ng mga matatanda na ang mga nakukuha nitong mga tao ay pinaparanas nila ng hindi kaaya-ayang parusa sa paniniwalang ang sigaw ng mga ito ay nagpapalakas sa kanilang mga buto. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang nasipat na yumuko ang nilalang at kasabay nito ang paghahanda nito ng kanyang mga braso, indikasyon sa gagawin nitong pagsugod. Nang masipat naman nila Emilio ang ginawa nito, agad naman nilang tinadyakan ng napakalakas ng binata nang sa gayoy mabaling roon ang atensyon ng aswang. Maya-maya pa, bigla naman silang napaatras nang masipat nila ang pagsugod ng lalaki ng walang pagdadalawang isip. Pagkalmot nito sa kanila ng matatalas nitong mga kuko, buong lakas naman nila itong sinalag ng kanilang mga lagaraw. Kahit pinagtutulungan na nila itong dalawa, ramdam pa rin nila ang kalakasan ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, maigi namang naghanap ng pagkakataon sila Emilio upang maisagawa ang kanilang pangontra sa pag-atake nito. Nang masipat nilang hindi nito nadedepensahan ng kanyang tagiliran, agad namang sinalo ni Upal ng buong lakas ang pag-atake ng aswang nang sa gayoy magawa niyang mabigyan ng pagkakataon ng kanyang kapatid na gumawa ng pag-atake. Matapos niya itong gawin, mabilisan namang nagpakawala ng malakas na pagsuntok si Emilio at kasabay nito ang dali-dali nitong pagtungo sa likuran ng aswang
at walang pakundangang tinagayo ng kanyang lagaraw. Halos mapulbos ang buhok nito sa likod, subalit hindi yun sapat para mapahina nila ng husto ang nilalang. Dahil sa ginawa noon ni Emilio, mas lalo pang nagalit sa kanila ang lalaki na siya namang mabilisang tinulungan ng binatang kanilang tinadyakan. Sa puntong yon, halos mapaatras na ng husto ang dalawa dahil sa lakas na ipinapamalas ng kanilang mga kalaban. Nang wala ng pagpipilian noon sila Emilio, doon na sila nag-umpisang mag-usal ng mga buhay na salita upang tuluyan ang wakasan ng labanan. Humingi na din sila ng karagdagang lakas sa kanilang mutyang tangan nang sa gayoy madali nilang mapuksa ang puwersa ng kanilang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumigil ang lalaki sa pag-atake at nagwika ng, Masyado kayong mga mapangahas. Ano ba ang nais ninyong patunayan? Bakit nagdadala kayo ng digmaan sa aming tahanan? Nang marinig naman nila Emilio ang sinabi nito, buong tapang naman siyang sumagot ng, Umiikot kami sa bawat lugar para patayin ang mga katulad niyong mga demonyo. Sawang-sawa na kami sa mga kabuktutan niyong pinaggagagawa. Kaya panahon na siguro para puksain ang lahat ng lahi ninyo. Matapos nitong makapagsalita, agad namang inusal ni Emilio ang sibat ni Atardar at kasabay nito ang kanyang pag-ihip sa lagaraw. Nang masipat naman ang aswang ang kanyang ginawa, buong lakas naman itong umangil at muling sumugod sa kanila ng walang pag-aalinlangan. Sa puntong yon, buong tapang naman itong sinugod ni Upal habang patuloy na inihahanda ang kanyang sandata. Si Emilio naman noon, kinaharap ang binata nang sa gayoy hindi na nito mabigyan ng karagdagang problema ang kanyang kapatid. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, nararamdaman na nila ang pagkadehado ng mga nilalang sa kadahilanang sa bawat pag-ataking kanilang ginagawa, napapansin nilang nag-aalangan na yung sumalag. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nasukol ni Emilio ang binata at kasabay nito ang walang habas niyang pagwasiwas ng kanyang lagaraw hanggang sa dumating ang puntong napasandal na ang binata sa dingding ng kanilang bahay. Sa puntong yon, wala na itong nagawa kundi ang isalag ang kanyang mga kuko habang patuloy na humihingi ng tulong sa lalaki. Subalit nais man siyang tulungan ng lalaking yon, hindi niya kayang matakasan ng lakas ni Upal. Gawa ng kahit anong pagtatangkang tumakas ang gawin niya, hindi siya nito pinagbibigyan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumigil sa pagsigawang binata nang maramdaman itong tumarak na sa kanyang katawan ng lagaraw ni Emilio. Matapos niyang gawin ito, dali-dali naman niyang binunot ang kanyang sandata at kasabay nito ang pagwika niya ng, Upal, sige na, tapusin mo na yan. Patay na ang anak niyan eh. Nang marinig ni Upal ang sinabi nito, humalakhak lang naman yon ng napakalakas habang patuloy na sinusukol ang aswang na kanyang kaharap. Pagbaling ni Emilio ng kanyang paningin sa binata, nakita naman niya itong dahan-dahan ng lumulupasay sa lupa habang patuloy na naglalaway ng dugo ang kanyang bunganga. Maya-maya pa, tuluyan na din yung binawian ng buhay na siya namang labis na ikinagalit ng aswang nakaharap ni Upal. Habang patuloy na pinagmamasdan ni Emilio ang paglalaban ng dalawa, napansin niyang hindi natitinag ang nilalang sa ipinapamalas na lakas ng kanyang kapatid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung natigilan sa kanyang kinaroroonan nang matagayo ni Upal sa tagiliran at balikat. Ilang ulit niya din yung inundayan ng saksak sa likod na siya namang nagpahina ng husto sa aswang. Nang mapagtanto ng magkapatid na hindi na yun makakalaban, napagpasyahan na lang nila na ito ay iwanan. Okay, pasensya na, medyo maiksi itong 16. Bawi tayo sa 17.
Sana medyo mahaba na yon. Pero pahintay na lang ako kasi baka matulog ako ngayon tas mamayang hapon pa yung sunod or gabi. Kaya, pero meron tayong dalawa mamaya. Pahintay na lang ako. Yun lang. Salamat.